Sige ba?
Okay lang nga.
Yung kaban na, yung malit ko. Nag-uupit yung pala na yung magod niya. Wala.
So, kaya ito exact nga.
Manager! Bye-bye na! Ako. Ako. Ano, hindi na.
Makita niyo ano, blue. Wow. Yeah. Yeah. Bawas na. Puta niyo. Puta niyo kayo, paano patapan? Patapan! Dali! Inisin niyo! Pero! Apigil pa! Puta niyo!
Nalaglag ko. Diba?
Ano ka? Panalo ba tao? Tawad ma. Ito muna yung na para ba? Ay, find them. Para ba ba? No? Yun na yun!
Hindi naging tambay ko. Atong paligid mo.
Ulo.
Ay, kinuha! Yung magkapanghayop ka para di mananay. Focus ba? Yo, men, taraman mo. Mga hayop. Mga hayop ka, para naman hayop. Nagabitikan.
Wala ka. Wala. Naiya ka. Ha? Ano? Ano man? Wala nang sa mukha. Ano yung maganda? Oo. Nag-uulit. Ano? Naiyak. Walang mawala. Kasama ka yun.
din na. Bukas. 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 Ngayon.
Tama na.
Babalik.
Ano?
wala.
Yung may naaw. May gumuhala mo.
na lang yung ito ng mga
Di ka parang muragan kung sino. Boy, ano ka? Tapos,
pawis pa ito naman. Bawian ako. Ulit ako.
kami dumaan. Di ba?
Ito ako na rin balag sa
Gaga. Ano nga? Hindi man ba? Ay, hindi ako nag-review.
You are surveillance. Caution, under surveillance. You are surveillance. You are under surveillance. Caution, under surveillance. Caution, under surveillance. You are surveillance. You are under surveillance.
Alam mo, sorry. Susi, yok. Man. Abot pa gano'n.
buhay. Ano?
Diba?
Pwede.
Naman.
Yeah, yeah.
May tabi no. Wala sa polo logod.
Bye. Hello? Belum. Makan. Nene pa. Kinakit di man mo sa payo. Ang payo
ng mga mag-
Kailan yun?
away.
Kaya ako, hindi na nabot ba yung may nabot. Salamat. Ganda, maganda po ako kumain.
Naman siya.